Kamusta mga ka-YouTube? Meron akong matamis at malamig na treat para sa inyo ngayon. Pero bago yon, mahilig tayo sa mga panghimagas kagaya ng fruit salads. At gusto natin yung madali lang i-prepare. Sa video ito, mag-share ako ng simpleng dessert na hindi nyo matatanggihan. Pasok din ito sa budget na more or less 100 pesos lang. At ito ay ang mango jelly.